nag-start na kaming mag-impake. Kasi next week, lipat na namin. Good morning! Saturday ngayon, June 12, Independence Day ng Pilipinas. It's Independence Day? Yes, in Philippines. Mag-a-attend kami ng birthday party ng inaanak. Inaanak ni Ping, first birthday. Pagkatapos, kaya yan marami na naman laman ang likod. Kasi magdadala na naman ang gamit doon sa lilipatan namin na rerentahan. Pero ano ka, saro ni, oy, grabe, ilan mo si Black. Ano? Ay, gas. Rumik ko. Ay, rumik si ano. Perikturan. Ay, natanggal si ano. Ay, grabe. Andito na kami. Ayan, malamig na sa lugar na to. Mas malamig kaysa doon sa Taygung. Ayan, dito kami sa Arawan. Kasi malamig. Ay, tumupag na sa araw. Hindi yan. Birthday boy, karga ni Imbeng. Ayan na. You're so pretty, Cocomelon Cloud. Wow. Oh. Wow. Ang ganda naman. Ayan ang ate ng celebrant. We have imported from Quiapo. The parents? So, if you please stand up. We thank the Father, Lynn and Roy. We thank you, Lord, that Ben is healthy and thriving. And we ask that you continue to bless him as he grows up, that he may develop into a well-rounded person. Happy
doon sa rerentahan naming bahay. Lilipat kami sa 11. 11 pala po. 1. Sa 18. It's so hot in here. Ayan, nalinisan na namin. Mabango na, hindi na siya amoy anaps ang sabi nila eh. Hindi na amoy. Nung dating Oo, yung mga dating nakatira, malilinis, mabango na siya, na-sprayan na to. Oh, tingnan mo nga, nag-discolor na. Pero happy. Kasi mabango na. Sa kwan naman, next time, yung labas naman, yung mga windows, kasi madilim na kaya hindi ko na linisan ng mga windows. Tulong na naman kaming mag-ina while yung mag-aama nila andun sa master. Ayan. Happy kasi tapos na. Ay, hindi pa pala tapos. Gutom na gutom na yung apo kong isa. Hungry na daw siya. Eh, ang oras is ko na. Ay, 6 pa lang pala. Pero madilim na kasi winter, kaya madaling dumilim. Ayan, nagpe-prepare na kami para umuwi muna sa bahay. Bukas, dito na matutulog ang anak ko. Kasi sa work niya, malapit na dito. Mga 8 to 10 minutes drive na lang. While kung nandun siya sa Taiwan, 45 minutes ang drive niya sa work. Kaya yan. Ay, grabe ng uban ko. Hello, good morning. Sunday ngayon, June Yes. June 13. Ayan, nag-start na kaming mag-impake. Kasi next week, lipat na namin. Pero mauuna nga yung anak ko. Kaya yan, yung mga pwede nang madala, ilalagay. Kasi plano ng anak ko, maglalagari sila ngayong araw kasi walang pasok dahil Sunday nga. Yung kayang madala sa sasakyan, dadalhin na nila. Kaya nag-impake na kami. Yan ang itsura ngayon ng bahay namin. Oh. Yan, ngayon ang itsura ng bahay namin ngayon magulo. Kasi nag-start na mag-impake. Ayan, first trip. Wow! Ayan, first trip yan. Tapos ayan pa oh, meron pa sa taas. Don't forget his Ayan ang second batch ng gamit. Ayan. Second batch. Hanggang second batch lang. Ay, hindi, pang third na pala to. Actually, kahapon, nag-first batch na kami. Tapos nag-second, ito pang third na. Tapos, ayan o, parang hindi alatang nabawasan.